Hi guys! Welcome back to my channel, Cebuan ako. And for today's video, gagawa tayo ng biko na medyo may pagka brown siya guys. At ito ang ating mga ingredients na kailanganan natin. Meron tayong glutinous white rice and brown, and meron din tayong dark dito. Tapos, kailangan din natin ng 1 can of gata and pampabango na vanilla extract. Ayun, yun lang ating kakailanganin. Tapos, ito 1 kg to siya guys, na glutinous white rice. Ilagay natin dito sa ating lutuan na rice cooker. Ayan, lagay natin siya dyan. Tapos, i-mix natin yung kaunting, para magiging brown siya. Maganda yung kulay niyang kinalabasan na yan. Ilagay natin yung ating dark na glutinous rice. Ayan, meron kasing bintang ganito. May ano siya, kumbaga sa Bisaya to, tapul to eh. Ayan, dark siya guys. Tapos maglagay kayo ng mga 1/4 and then mix nyo yan. Katapos nyo yung mix yan, hugasan natin ito bago natin siya isaing. Tapos patuyuin muna natin ng 5 minutes. Ayan. And then, after na hugasan na siya, ayan, lagyan na natin siya ng tubig na 5 cups of water. Tapos yung mga 1/4 na gata, yung tira sa ating 1 can na gata, kasi hindi naman siya mauubos eh. So ayan, lagyan natin siya kaunting gata, and then gagawa tayo dito maglalatik tayo dito guys. Ito, masyadong maproseso to. Ayan, lagyan natin ng asukal, mga 3/4 cups of asukal. Ayan, mix lang natin. Nakikita nyo yan guys, na ganyan na yung bubbles niya. Nag-sticky ng ating gata at saka yung sugar. Pwede na natin ilagay ang ating sinaing na malagkit na bigas. Pwede na natin siyang ilagay. And
Pwede na natin ilagay ang ating sinaing na bigas. Tapos mix na natin siya dyan. Lahat. Let's keep on mixing lang this one, guys. Pag ganyan na siya, guys, lagyan natin siya ng dahon. Ayan. Tapos, takpan natin. Tapos, antayin natin na luto siya. Hinaan lang natin yung apoy, ha? Tadaan! Ayan, ang bango, guys. Ayan, luto. Luto na siya, guys. Super bango. Ayan, ang bango niya. Tapos ngayon, ililipat na natin siya sa ating mahiwagang plato, guys. Ayan, ready to plate na siya. Lagay natin siya dito. Banigan natin ng dahon yung ating plato para lalo siyang bumango, guys. Ayan, oh. Ang bango, oh. At saka yung tamis niya, tamang-tama lang talaga. Sobra bongga. So, this is it, guys. It's done. And yung lunok pala, guys, ilagay ko sa description box ang aking paggawa nito, yung toppings niya. piso na galing po sa savings ni Kulets. Ayan, mamimigay daw si Kulets ng kanyang kaunting pera. Ayan, kaya guys, manood na kayo sa video na ito at mag-comment down below at make a wish for your Christmas and win 10,000 pesos. Make a wish. Hurry, do it now. Yay! Ayan, do it guys. Comment down below. Ayan, and write your wish in the comment section.